hapon na. So ngayon, naggawa ako ng fried rice. So, ang nilagay ko ito, nilagay ko po dyan is, of course, nag-cut po ako ng garlic. And of course, in other, pan, sa kawali, naglagay po ako ng, syempre, pinitin mo muna yung kawali. Pagkatapos, lagyan mo ng oil. Pagkatapos na ng oil, lagyan mo siya ng garlic para pampalasa. Tapos niyan, medyo brown na, nilagay ko yung rice. So, syempre, haluin mo. Alam nga naman hindi, no? Tapos, pagkatapos niyan, nilagay ko ang carrots. Tapos, carrots. Syempre, inintay ko muna bago mag-soft yung carrots. Tapos, nilagay ko yung beans. Tapos, nilagyan ko ng beans. Of course, nag-add ako ng salt. Tapos, salt. So, nilagyan ko ng secret na magic. Sarap, kunti lang, pampalasa lang. So, ito na yun. Dudududun. Yan, ang fried rice ko. Yahoo! Wait lang, magluto ako ng salad. Nagawa din ako ng salad. Ang ginawa ko is cucumber, bacon, lettuce, and i-add ko siya ng tomato. Tara na, samahan niyo ako. So, ito na ang salad ko. Kahapon ay yung nakaraan at gumawa ko cabbage. So, ito may lettuce na ako. So, yan. Nilagyan ko siya ng bacon, cucumber, tomato, and lettuce. And of course, lagyan ko siya ng corn. Let's go! Yun, ito na. Nilagyan ko siya na ng corn. Halo ko na siya. Ito yung salad natin ngayon. Diba? Diba? So, gawaan ko na siya ng dressing. Haha. So, see you guys. So, guys, gawa din ako ng pasta. Yan. Naglagay na ako ng garlic onion. Tapos, of course, naglagay na ako ng milk. Tapos, lagyan ko siya ng bacon. So, see you guys. Not all this one, only this one. So, guys, I make also chicken teriyaki. So, this one. So, ginabad ko siya muna para lasa mamaya. So, nilagyan ko lang siya ng soy sauce, lemon, sugar, and kasi wala ko seeds, sesame seeds. So, yan na ang ginawa ko. So, see you guys. Teriyaki! Woo! Kaso wala ako green onion tsaka si sesame seeds. So, yan na yan. Hey, dyan ang chicken teriyaki. Aha! Yan. Chicken teriyaki. Pasta. Yan na. Guys, we put the pasta here. Actually, I'm not, hindi ko to nilalagay dito. But I want to combine it because wala akong lalagyan iba. So, baby, the pasta. So, this one, guys, nilagyan ko na siya na sauce. Nilagay ko siya ng milk, isang krema, kasi konti lang. So, ito na yun siya. Ang dami ng pasta ko, no? Yan. See that?